Harap ang laman. Sarap kaya to. Thank you. Tig-isa kami guys. Diyan pala kami nag-aaral noon guys, kami ni Papa. Na hanggang ngayon growing strong pa yung aming relationship. Sarap! Hello guys, dito kami sa 7-Eleven. Bibili lang kami ng ice cream. Ayaw na ka na raw. Ito raw ang ice cream, tumbig kayo. Ito may hot rice. Harap ang laman. Sarap kaya to. Breakfast meal to, silog. Silang pasta. Oh, sarap nito ah. Uy, ang dami sarap. Dami sarap po. Sunod. Meron silang gusto yung mga ganito. Wow. Sandwich. Triangle sandwiches. Mana ako, sunod. Wala, yan tina. Sometimes when you're here, I can't feel no doubt, 'cause you keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter, 'cause I feel so free now. Baha ni yun eh. Baha dito guys oh. Diyan pala kami nag-aaral noon guys, kami ni Papa. TOC. Diyan kami nag-aaral noon. Actually, sobrang laki nitong school na to. Busy lang yun po. Wala sila sa internet na. Ha? Sarap pa ng ice cream? Sarap pa ng ice cream? Ha? Bilisan mo kumain. Para lang tayong tambay. Dito kami nakaupo sa labas ng 7-Eleven guys. Nakaupo kami dito. Pinag-uusapan naman ni Papa yung mga nakaraan namin dito sa sa paralan na to. Ang dami namin pinagdaanan din. Pinag-uusap kami na ang dami namin pinagdaanan dito kasama sa mga pinagdaanan namin noon na hanggang ngayon growing strong pa yung aming relationship. Charot! Yung anak ko. Hi, B. Tambay-tambay lang. Pag-usapan naman ni Papa na ang sarap lang maging simple ng mga ganito lang. Sobrang sarap lang talagang maging simple. Ano? Mga ganito lang. Sayang-saya na kami. Kahit noon nung wala pa si Hagrid, kahit doon sa dagat lang. Ayun, saya lang kami. Nakatambay lang doon. Sarap dong, sarap. Sarap dong? Hoy.
Sarap dong. Di sarap. Ang bibi. Ginaw-ginaw. Ginaw na ginaw ka na dong. Hindi mo na sa akin. Yan yung bakas ng ano guys, so bakas ng baha. Pataas yung tubig dito kanina pala. Lakas kasi ng ulan. Dito talaga binabaha eh. Kaya ayan oh, putik-putik. Ha? Isa na, pork? Siomay naman tayo guys, siomay. Kumaya mo, dua. Tulogis, dua. Ako ang papa. Dili lang lang. Ayaw na pagkaon. Siomay. Duha lang. Lahi lang. Dili lang lang. Halang. Halang ako ah. Ako di ako halang. Di ako halang. Ay, mabalot man dili. Papa di ako halang pa. Press mo, dry pa. Ako di ako halang. Lemon. Dili ko, dili ko. Sayang may lemon. Ay, halang lang na isa. No. No. Wala yung puso. Ha? Ito, ang dami lamit mo. Ha? Pila tanan na mga Kuan yan, dua ka kuan. mana. Ay, yun na. Ay na pag-race. Sipot sa Patay. Gigutom, naigutom. Dahil nahulog, bilhin naman tayo ng 10 pesos. Ipabalot na lang pa. Pwede balot na ako. Balot na lang. Dili na halang ha. Wala nga eh. Masarapan sa siomay. Dito tayo sa mga ano guys. Marami na mga ano kagabi dito. Malapit lang ito sa palengke. Iba to na palengke guys. Dalawa kasing palengke dito na ano. Malaki. Pero pinakamalaki yung palengke na pinupuntahan. Hello, Mami. Hello, Mami. Ayan, malapit ang maubos yung tanang ano. Dito lang kami kasi sasakay kami ng motor. Yan, mga ganyan. Motorela. Kaso wala. Dito lang ito sa Pikas. Unta pa. Highway, dapit ba? Bumili kami ng gulay. Yung bitbit ni Papa. Spinach at saka ano, pechay. Hooray! Hooray!